Bogir. I Hi, hello, good evening naman. Good evening. Ano to? Mag-hello ka sa mga ano, sa lahat ng mga nag-iintay sa iyo kanina pa. Okay, ito. Maganda magandang sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-invite sa news to ko yan. Ang tagal kong hindi nakapag-livestream sa Omu, so parang first time ko ulit mag-live dito. And na-miss ko kayo guys, Charmers, and lahat ng mga sumusuport sa akin. And hello po sa mga napapadaan dyan, magandang gabi. Oh, na-miss din kita. Hindi na kita ma-reach eh. Message ako sa'yo, di ba? Nagbago na ba si Aljon kaya hindi ko na ma-reach? Hindi. Ba't ang bula mo? Kinikilig ako. Joke lang. Ewan ko. Baka pressure. Miss Darla, galing kasi akong Pampanga. So, habang kaninang ano, nag-uusap sa Viber group, nagsasabi, on the way pa lang po ako, ayan. Sumakto naman. Sumakto naman ako. Oo nga. Grabe sa live stream na lang kita nakikita, John. Hindi mo na ako kinakausap. Ganyan ba pag best dress? Anong feeling? Congratulations naman. Grabe. Nakaka-proud ka naman doon sa Star Magical Christmas. Si Aljon lang naman ang Metro's best dressed male. Grabe ha. Anong pakiramdam na? Siyempre, ang daming nandun. Andun, may mga senior stars na nandun. Pero ikaw yung nakakuha ng award. O, yan dyan yung Aljon Chronicles. Hello. So, ayun nga. Na-surprise ako kasi first of all, Miss Darla, hindi ko alam na may award pala na ganun. Pumunta lang ako doon para sa event. Kasi actually, may taping kami dapat that day, 14 Clash. So, parang late na lang din nasabi na wala kaming taping, ika-cancel. So, napag-usapan namin, lalo na kami ni Jada. So, ano, pupunta pa ba tayo? So, rush lang din yung damit na sinuot ko. Talaga? So, yes. Ang ganda. So hindi siya isang matagal na pinlanong isusuot? Hindi siya matagal na may look na ako for that event? Walang ganon? Hindi. A day before the event ko lang siya ano, nakuha. Kasi ano, yung trusted kong ano, stylist, si Kuya Aaron Mangsat. So siya talaga lagi pala sa akin. Ayun. In fairness, sabi ni Gatluk Files, so maganda lang ang pagkakadala niya. O, kasi pagdadala din naman talaga yan. So, ibig sabihin, confident na confident. Hindi na shy. Hindi na shy. Charmer na lang. May part na shy pa din. Pero masasabi ko naman na medyo hindi na ako ganun tulad ng dati na sobrang ayayad. Kasi naalala ko, Miss Darla, nung parang pagkalabas ko ng PBB tapos na-interview mo ako sa parang vlog mo. Oo, tapos, kasama mo pa mami mo, di ba? Para sa push yon, para sa push, now na. Para sa mga pushers. Charot. We thank you naman sa mga nagbabagsak ng gifts for John. Pero eto nga, nasabi mo nga, nabanggit mo yung PBB. Mula PBB hanggang ngayon, ano yung magbigay ka ng parang tatlong bagay na natutunan mo doon sa buong journey mo mula PBB hanggang ngayon? Dito sa loob ng industriya? Sa showbiz, sa industry. Kung may tatlong bagay na itatanong sa iyo lalo na ngayon, 'di ba? Ang dami na namang bagong seasons, ang daming bagong contests, ang daming bagong artista. Kung magtatanong sila sa iyo na Kuya Aljon, wow, kuya ka na ngayon. Kuya Aljon, three things na natutunan mo na pwede mong i-share sa buong journey mo sa showbiz industry. Siguro yung una, natutunan kong ibuhos yung energy ko sa mga bagay na importante lang. Kumbaga, I learned to choose my battles. Mga ganun. May English na, di ba? Tadol na Miss Darla. Pero ayun, totoo. Kasi before, lagi kong iniisip kung anong iniisip ng ibang tao sa akin or kung anong mangyayari. So, ngayon, natutunan ko, syempre hindi naman pwedeng lahat bigyan mo ng attention kasi maubos ka din. So, ayun. Pangalawa siguro, natutunan ko dito na respetuhin lahat ng katrabaho ko. I mean, as much as I respect yung mga co-actors ko, yung directors, yung mga bosses,
lahat ng producers. Iba yung respeto ko din at paghanga ko sa lahat ng crew, lalo na yung mga utility, yung art dev, yung artist, staff, lahat na yan, even talents. Kasi mas sila yung nauunang pumunta sa set, pero sila din yung pinakahuling umuwi from set. Grabe yung pagod nila. Totoo yan. And, totoo yan. In fairness, at least bago pa sabihin ni Angelica sa Star Magical Christmas, alam mo na yan, di ba? Actually, natutunan ko din siya kay Ate Dimples. Nung, totoo yan. Nung viral scandal taping namin, pinagsasabihan niya din kami, binibigyan niya din kami ng advice about sa loob ng industry. Parang hindi lang tungkol lahat sa'yo, hindi umiikot ang buong industriya o buong mundo sa'yo. Matuto kang rumispeto at magbigay sa mga taong nakakasalamuha mo. Ganun. Kasi in fairness, sinabi lang isa sa mga boss natin dati na lagi ko naaalala na sinasabi niya, all stars come and go, but the institution remains. So by institution, yun yung mga tao sa likod ng camera. Kasi nga di ba sinasabi yan, ang artista sisikat, malalaos, pero yung mga nasa likod ng camera, nandyan lang sila, napoprovoke pa. So yung mga dating, ano lang, na nagiging, hey, wow! Thank you. Right. Nagiging boss na. I-shoutout mo na yun naman yung pa-Philippine Eagle. Ngayon lang ulit ako nakakita ng bird. Thank you so much. Si Inang-Inang tawag ko sa kanya. Si Chang. Gonzales, thank you so much. At kay Aljon Chronicles, thank you sa Pulang Kabayo. Thank you, guys. Okay. Oh, nakadalawa ka na. Choosing your battles. Pagiging mabuti sa mga tao, especially sa mga tao sa likod ng camera. Pangatlo. Wow! Ay, wow, thank you. Thank you so much. Aljon Chronicles, thanks. Na-miss ka nila, ha? Na-miss niyo si Aljon, ha? Hindi pa lang pag-ahalat ang hindi nakakapag-kumo si Aljon. Thank you, guys. Na-appreciate ko to. So, also, nag-share na si John ng dalawa sa mga natutunan niya. Nasa third na tayo. Ang third ko? Siguro, laging mag-aral. Hindi sa lahat ng aspeto. Sa lahat ng aspeto. Kasi this year, nagawa ko din siya. Trinay kong... Kasi nung nalaman ko magkakaroon ako ng project, imbes na pumasok sa isip ko na hintayin ko na lang ganyan. So, naisip ko na gumawa ko ng mga bagay na hindi ko pa nagagawa before. Mag-aaral ako. Like, pumasok ako ng swimming lesson. Pumasok ako ng G-Force. Speech lesson ako. English lesson ako. Mga ganong bagay. So, feeling ko ang daming nadagdag sa pagkatao ko and sa skills ko. Oh, pati pala speech! Yes. Hindi naman siya yung talagang kumuha ko ng professional na teacher, pero I know someone naman na parang magaling siya doon and tinutulungan niya doon. Oh, in fairness. Oh, thank you din daw sa Gablook Files sa pagdadrop ng mga virtual gifts. Thank you, guys. Pero John, syempre yung journey mo sa industriya, hindi naman natin madi-discount yung naging participation doon ni Karina, di ba? So, ang tagal yung magka-tandem ni Kare sa lahat ng bagay. Ang dami yung pinagdaanan, pero sobra kong na-appreciate, na-admire ko yung friendship yung dalawa. Kasi kahit ano mga issues yung dumating, naging strong kayo sa pagsuporta sa isa't isa, paano nakatulong sa growth mo as an actor and as a person si Kare? Siyempre, first of all, nag-start ako ng career ko dito with her. So, malaking bagay yun. Parang witness kami sa isa't isa kung paano kami nakapunta ngayon dito. 4 years after, andito pa rin kami sa ABS-CBN, gumagawa ng projects together and separately. So, nakatulong siya sa akin kasi, siyempre, nakadagdag siya sa mga experiences ko. Sabi nga nila, experience is the best teacher. So, yung mga experience kong yun, kasama ko siya. So, natuto ko with her. Hindi lang ako natuto alone, natuto ko with her sa mga experiences namin. Sa tingin mo si Kare, pag siya tinanong ano sasabihin niya, ano na contribute ni Aljon sa growth mo, Kare? Siguro sasabihin niya mga corny jokes ko, pero... Actually, hindi ko alam, pero sinasabi niya sa akin, even before pa naman na, kasi before ko siya na-meet, sinasabi niya na natuto siya, nasanay siya, lumaki siya ng mga
wala siyang pahinga at lagi niyang iniisip yung mga gagawin niya. Natutunan daw niya sa akin huminga or mas maging kalmado. Oh. Mga ganun. O kasi kahit naman ako yun yung na-appreciate ko kay Aljon, lagi siyang ano, umuwi. Hindi, kahit hindi literal na umuwi sa Pampanga. Pero alam mo yun, yung, kasi feeling ko yun yung nag-ground sa'yo as a person, yung lagi kang may uuwian na tao ka at hindi kasi superstar, di ba? Kasi sa pamilya nyo, nakikita naman natin si Aljon, di ba, pag nasa Pampanga siya, kung gano'n kasimple si Aljon. O sana huwag magbago. Pero hindi pa rin ako nakakarating doon sa kanila kahit ang dami niyang promise. Hindi pa kami nakakapanghuli ng isda. Hindi tayo nag-uusap kasi. Kaya nga. Pero may tanong kasi dito na bilang Kapampangan, may image sa mga Kapampangan na banidoso. Ganun ka ba? Yung vain, yung conscious sa itsura, napaisip tuloy ako ah. Yung ganun ka mas conscious sa magkakakilala ko ah. What do you think? Ikaw, sa tingin mo? Parang hindi naman kasi kahit minsan si Aljon kasi, di ba alam naman niya ng mga charmers dati, pinagtitripan natin lagi na magpapasend ako ng mga selfie ni Aljon. Hindi naman siya conscious kahit anong itsura niya. Pero marunong lang siya dumating sa point na marunong na siya mag-alaga. Kailangan niyang alagaan yung sarili niya kasi puhunan din niya yun sa industriya, di ba? Actually, hindi ko alam kung anong sagot dyan kasi may mga nagsasabi sa akin jologs daw ako or parang wala akong pake sa itsura ko. Meron din nagsasabi na vain ako. So, hindi ko alam kung saan doon. Pero feeling ko, base sa nakikita ko sa sarili ko, naalagaan ko lang siya, yung sarili ko. Naalagaan mo lang, pero hindi ka naman conscious. Minsan nga, pag magdadala ka ng suman sa ASAP, dead man ka lang sa itsura mo eh. Ayan nga, tinan nyo, kulit-kulutan na siya ngayon. Pero, eto pa. Ito, hindi ko pa ito na-experience. Magaling magluto ba si Aljon ngayon? Magaling mo, marami ka na naluluto ba? Bilang Kapampangan, sabi kasi nila, masasarap mga Kapampangan. Ako, marunong siguro. Well, sa mga pinapatikim ko naman, pag nagluluto ako, masarap daw. Hindi ko alam kung totoo. Pero, tinitake ko naman yun as compliment, syempre. Hindi ako makashare eh, kasi masarap ka magpasalubong. Hindi pa ako nakakatikim ng luto ni Aljon. Kasi, marunong ako magluto pero hindi ako madalas magluto. Ganun. Oh, bakit daw? Ano daw ang specialty ni Aljon? Sabi ni All About Aljon. Specialty ko siguro. Sisig. Charot. Hindi ko ba naluto ang sisig? Siguro, bulalo. Bulalo? Oo. Kasi natutunan ko yun sa tatay ko tsaka sa lolo ko. Pataray naman minsan yan. Baka naman, Aljon, bago ka pa maging sobrang busy lalo. kapag nakapagpalengke ako doon. Naku, kaya lang mabilis mapanis yata yun. Pag nakapunta na lang ka Pampanga. Oo nga, hindi na. Nga nag-message yun tayo. Pero bakit kayo ka makadalas ngayon nakaka-uwi sa Pampanga sa schedule nyo? Ako, 2 days ago, nakauwi ako after ilang months, mga 4 months ata. So, nung 2 days ago, yes, Miss Darla, parang this year kasi, most of the time, nasa Manila ako more than sa bahay ako. Kasi nga, nag-spend ako ng year ko na para sa improvement, mga ganun. Paano yun? Alam naman namin kung gano'ng kaka-close sa family mo. Hindi ka na homesick. Kinaya mo yun gano'ng katagal? Sick ako, pero nakaka-video call ko naman yung parents ko or yung mga kapatid ko. Actually, parang nakita ko nanonood nanay ko ngayon. So, shout out. Natito si Mami. Parang nakita ko siya kanina. Judith, pangalan niya. Mami, so, kung nandito ka, Mami, pakigalaw yung baso, bagsakan mo si Aljon. Oh! Aljon Chronicles, sa Panayam Shower, thank you.
Mami, magparamdam ka ako ng junk ka, ha? I'm sure si Mami sobrang proud kasi nakikita niya na ngayon na isa si Aljo sa mga talagang ginugroom natin at kailangan natin i-look forward na bigating leading men in the future. Quax, pag narinig mo yun, John, ano nararamdaman mo? Siyempre, ginigilig ako, pero ayoko pa ang pante. Siyempre, di ba? Ayan, nag-ayon nanay ko. Asaan? Ayun na, hi, Mami! Mami! O, kakahiwalay nyo lang ni John. Kakaalis lang ni Aljun dyan. Mami, magsakan mo po si Aljun. Binutol siya. Hindi siya marunong mag-top up. Mami, mag-top up ka. I-charge mo kay Aljun. Padala ko na lang sa'yo, may. O, pero ano nga, kinikilig. Pero tama naman yon. Dapat naman talaga kahit gano'ng kakatagal, hindi ka lagi nakakampante. Diba? Pero, may sinasabi na sa'yo yun ng official, diba? Pag kinakausap ka ng Rice, sinasabi na, ganito yung plano namin sa'yo, Aljon. Kinakausap ka na nila, Miko? Yes. Actually, parang last... Hindi ko alam kung paano siya pag-usapan eh. Nape-pressure ka? Oo naman, Miss Darla. Nape-pressure ako. Minsan nakakausap ko sila, managers ko, si Sir Miko, si Ma'am April. Andiyan naman sila lagi to guide me. Tsaka para i-support din ako. Di naman nila ako pinapabayaan. And nakikita ko naman paano nila ako alagaan yun. And yung trust sa mga binibigay nilang project sa akin, ibang klase. So, ako, siyempre may para patunayan ako, ginagawa ko din yung hanggat saan yung makakaya ko, nag-aaral ako, hindi ko tinitake for granted yung binibigay nila sa akin opportunity and yung mga ano pag-aaral, kanyan. Oo. Ano ka ba? Huwag kang ano, alam mo namang isa ako sa mga bilib sa'yo dati pa. Tandaan mo, may study lang ako, Danielle James Lee at Aljun Mendoza. Sorry. Yung standing hinihingi mo. Yung study na alam ng lahat ng charmers ilang taon bago napunta sa akin. Pero yes mo, nagpagtagumpayan ko na nandito na po sa bahay si Aljun. Oo naman. Magkakasama kayong tatlo, si James, si Danielle, at saka si Aljun. Magkakasama na po silang tatlo. O, kita mo? Hindi ako nag-uwi ng mga standee. After ni James at Daniel, sa'yo lang ako nang harbat ulit ng standee na ang tagal mo pang binigay. Oh, thank you na. Kung naka-live ka sa Pampanga ngayon, yung mga hihingin pa ako sa'yo, mga picture mo. Yung kwarto, alam na mga charmers yan. Yung nasa kwarto ni Aljun. Nalis ko na nga yun eh. Kasi every guesting ko, pinapansin nila yung ano picture sa likod. So, ginawa ko na lang painting. Asa na yung picture? Andun lang. Mami Judith, pakipadala po sa akin. Habang wala po si Aljun dyan. Para magulat na lang siya. Pero eto nga, speaking of leading man, my gosh, nagulat talaga ako dito sa Team Clash. Parang in-expect ko mag-leading man si Aljun agad dun sa mga teleserye na, alam mo yon yung mga iyakan or action or kung ano man. Pero Team Clash na, John, paano nangyari to? Kasi alam mo, medyo musical to, di ba? Paano ba? Hindi siya yung parang High School Musical na kinakanta nila yung mga dialogue. Hindi siya ganun. Pero ano, malaki yung involvement ng music dito. Kasi medyo doon tumatakbo din yung storya. So singer era ba daw? Tama ba? Tama ba ang Chronicle? Singer era to ni Aljun? Aljun official, hello! So singer era? Abangan nyo na lang, guys. Paano ka naghanda for this? Or, instead, sa paghahanda, paano ka na-cast? Paano mo nakuha yung part? Okay. So, last year pa to, sinabihan nila ako na meron, titignan lang daw
kami ni Jada kung okay lang. Pero wag daw akong aasa kasi daw may love team ako and titingnan lang naman daw kasi madami pa namang titingnan with her. So, before pa nila sinabi sa akin yun, ang dami na palang nag-audition sa kanya na ibang lalaking artist. So, dinagdag lang ako. Parang dalawa, tatlo lang kami dinagdag. Mga 20 plus din siguro to. So, ang sabi daw kasi parang puro matitigas yung mga nag-audition or parang ang sharp. Parang basta ganun. Naghahanap naman sila na parang soft boy, something ganun. Parang boy next door. Baka, or parang something na contrast kay Jada. Kasi parang ganun siguro. So, nag-audition ako, nag-go-see ako ng Zoom with her. Naalala ko, sinasabi pa sa akin ni Ate Pat yung RM ko. Oh, huwag ka papalunod kay Jada, huwag ka ma-intimidate. Oo, kasi strong personality kasi ni Jada eh. Oo, kasi ang powerful ng eyes niya. So, ako sabi ko, oo naman. Ganun banat lang. Pero kinakabahan inside, di ba? So, nung nasa go-see na, di pala nila sinabi sa kanya na ano, mag-go siya ako. So, nagulat din siya. So, nagawa kami ng scenes, ng mga on-the-spot scenes din. Pero Zoom pala. Naalala ko, hindi ako sumunod sa parang susuotin. White daw eh, tapos nag-black ako. Ewan ko bakit ko naisip yun. Pero doon ako komportable. Feeling ko Lucky Champion. Hindi kasi, doon ako komportable. And yun, hanggang sa kumonti kami ng kumonti, tapos ako yung napili. Parang early this year or parang last. Mga December din last year, sinabi sa akin. Yeah. Wow! Paano ka nag-prepare? Kasi sabi mo nga, malaki ang involvement ng music. Malaking... kaya yung pag-GForce mo ba ay para din dito? In general naman yun, lahat. In general, yun for us up yung GForce eh. Din yun. Kasi gagaan yung galaw mo sa lahat. Kasi, oh, kasi yung dancing, hindi naman siya pang dance eh. Pang ano rin siya, overall posture mo din, lahat. So, meron ng, ano, may team clash na. Ano training yung ginagawa? Nag-workshop kami with Inang. Wow! Inang! Kami dalawa ni Jada. So, napukpok kami, napiga kami. Nakakatakot siya at nakakanginig naman. Olivia Lamasa naman kasi yan. Oo, sobra. So, ganun pa lang, yun alone, sobrang laking blessing and opportunity na maturuan ng Inang. Oh my God, so kung may Inang, alam mo talaga, ina-expect ko dito, parang ano, yung parang very High School Musical lang na, kanta-kanta na very light, pero kung may Olivia Lamasa na involve, matinding acting yan dito na to. Mata-mata acting, mga ganyan. Pero naku-curious talaga ako doon. Kakanta ka ba dito? Baka nyo guys. Yan lagi kong tanong eh. Sabi ko, kakanta si Aljon? Sa kumo nilang ginagawa yun. baka magpasample ang mga Charmers. Ay, nako. Gusto mo ng Charmers ng sample ng kanta ni Aljon? Wag guys. Ha? Kasi nga alam ng mga Charmers ng Wattpad to, so alam nila si Isaiah kumakanta talaga. Oh, dapat sabayan mo si Jada. Naku! Gusto niyo pa mong sample? Ang magsasample po si Aljon pag may nagbagsak po ulit ng ano, ng Malacanang or kahit anong bird. Iba na lang. Ano ka ba? Kahit naman itula mo yan, kikiligin pa rin kami. Aljon ka eh. Nax? Ay, walang nagbagsak sa Charmers. Naubos na yung pambagsak nila. Alam mo, yan yung gusto ko sa kanila eh. Nakakaramdam sila sa akin. Nararamdaman nyo? Kinabahan bigla si Aljon. Pero confident na po si Aljon ngayon. Ang cute daw ng TikTok niyo ni Jada.
anong reaction na sinasabi nila? Parang si Algernon very pang Wattpad material. Eh kasi yan talaga ang in ngayon sa mga, lalo na sa generation ngayon. Hindi ko din alam eh. Nagkakataon lang siguro. Ewan ko. Masaya ako kasi ano eh. Wattpad. Eh siyempre alalaki ng mga books na ganyan, 'di ba? Sobrang sikat ng mga stories and authors. Ang daming kinikilig diyan. So every time na may nakikita akong post na kasama ako or na-excite sila sa akin sa Wattpad stories, yung The Four Bad Boys and Me, ngayon naman Teen Clash. Siyempre masaya ako kasi every time may nakikita akong feedback na happy sila na ako yung gaganap doon sa character, mas ginaganahan ako kasi may naniniwala sa akin. Oo naman. Lagi naman may maniniwala sa iyo, Aljon. Ano ka ba? Isa na ako doon. Kahit hindi naman maniwala sa iyo lahat, maniniwala pa rin ako lagi sa iyo.